Un pa kayo, Bert de los Martires, alkalde sa kusina. The best sound trip, urulay food trip. Chika Toramax, asin iba pa. Alkalde sa kusina, kompletos recados. Kaya, let's get ready to rumble with Honorable Bert de los Martires sa Alkalde sa kusina. Igdi lang yan sa 97.5 Bangon OKFM. Kaupay mo sumayaw, kayo ba saning lawas? Labi ko na talibong, may pakido-kido kapagad. Pitik sa ni mga siki, labyog sa ni mga kamu. Labi na kong tsa-tsa at tukar, itay mingit kagad. Kaupay mo sumayaw, kayo ba'y saning lawas? Labi ko na talibong, may pakido-kido kapagad. Pitik sa ni mga siki, labyog sa ni mga kamu. Labi na kong tsa-tsa at tukar, di tayo mingit kagad. Mayaon pa lingi-lingi, mayaon pa uroy-uroy, nganyaon pa liad-liad, ng patuwa-tuwa. Hala, kahipirahi chat-sahi, kay bangin sa buwas maray na gudin ini, salit-saling abuti pagudim siki, bisan pa maibasim bulong sinsini. Hala, kahipirahi chat-sahi, ikibuting bubut ngan tuda-tudahi, kay basi garahanan padis mo permi, sumaya sa puwede. Oh yeah! Oh yeah! My say. Kaupay mo My sumayaw, say. kayo ba saling lawas? My say. Labi ko na talibong, may pakido-kido kapagad. Pitik sa ni mga siki, labyog sa ni mga kamu. Labi na kong tsa-tsa at tukar, di tayo mingit kagad. Kaupay mo sumayaw, kayo ba saning lawas? Labi ko na talibong, may pakido-kido kapagad. Pitik sa ni mga siki, labyog sa ni mga kamu. Labi na kong tsa-tsa at tukar, di tayo mingit kagad. Mayaon pa lingi-lingi, nganyaon pa uroy-uroy, may pagad kaliad-liad, ng patuwa-tuwa. Hala, di kahipirahi chat-sahi, kay bangin sa buwas wara na gudin nini, salit-saling abuti bagudim siki, bisan pa maibasim bulong sinsini. Hala, di kahipirahi chat-sahi, ikimbuting bubukan tuda-tudahi, kay basi garaharan padis mo permi, sumaya sa puwerte. Iyan ang sa tuway ang pambunga na bilang sa alkalde sa kusina. Ngunyan pong aldaw kita nila Lunes, pets 7 kan June, na sinasabing naglaog na po daang panahonin tiguran o inapod na rainy season. Kaya hindi mo man kalangitan, perminasan ng malumlum, pero yaong pang alunga ang ano. Pag sa kuya amigong si June Lagrimas na taga California, tubong nabuha, yaong siya ngunyan duman sa Manila, ang pinaka-aabangan niya daang maray ngunyan duman sa Manila, iyon magbagunas nin uran. Duman pa lang sa indas sa California, bihira mag-uran.
nagtatagauran man da duman putol-putol. Pero ngaya ang tunay na uran niya nga sa Pilipinas tangunyan ngaya rainy season. Kaya inaabangan ko ngaya tagaro ugmaon siya na gusto niya mailing itong tunay na uran na nagbabagunas. Pag-arong pati kaning mainiton ang panahon maalungaang pag nagbagunas ning uran ngunyan o sa atyan iyan ang inapo na kararigusan sa tinampo. Nagayon ano kay bana ng mga aki yaong kamo sa tinampo nagkakararigos ta nagbabagunas ang uran. Dahil nga ngunyan dayaw na kita sa panahon ni tiguran. Porque sabes que te quiero, tú te aprovechas porque sabes que te adoro. Me tratas mal, crees que estás en tu derecho, pero te has equivocado. Y un día de tantos me decido y te pongo en tu lugar. Últimamente, ¿qué está pasando? ¿No tienes tiempo o no has querido? No estés pensando que esto es un juego. Ten en cuenta lo que te digo. Con tus detalles me estás cansando. Si lo prefieres yo me despido. Y lo echo todo al olvido. Así es mi corazón. Esos bellos momentos, todo. Tus lindos ojos verdes, todo. El fuego de tu cuerpo, todo. Junto con tu sonrisa, todo. Todos los recuerdos, todo. Y así como llegué a adorarte, si tuviera que olvidarte, a olvidarte aprenderé. Porque sabes que te quiero, tú te aprovechas porque sabes que te adoro. Me tratas mal, crees que estás en tu derecho, pero te has equivocado. Y un día de tantos me decido y te pongo en tu lugar. Últimamente, ¿qué está pasando? ¿No tienes tiempo o no has querido? No estés pensando que esto es un juego. Tú ten en cuenta lo que te digo. Con tus detalles me estás cansando. Si lo prefieres yo me despido. Lo echo todo al olvido. Así es mi corazón. Esos bellos momentos, todo. Tus lindos ojos verdes, todo. El fuego de tu cuerpo, todo. Junto con tu sonrisa, todo. Últimamente, no tienes tiempo. No estés pensando. Ten en cuenta. Lo echo todo al olvido. Así es mi corazón. Esos bellos momentos, todo. Tus lindos ojos verdes, todo. Todos los recuerdos, todo. Los bellos momentos, todo. Tus lindos ojos verdes, todo. El fuego de tu cuerpo, todo. Junto con tu sonrisa, todo. May bisita kaya ako ngunyan digdi sa kuyan estasyon para kanta niyo kay to sa Bulilit Show sa DCHN si Luida Viñas. Kanya ako pangaran mo familiar sa karantahan ay bisita ko ngunyan. Pili ko tang peling sa telebisyon ay
taga Bonifacio San Fernando, dakula na. Samantalang sabi niya, kan ako da announcer pa ka to sa DCHN, garo ika 7 years old. Ay ngunyan, magpi-50 ka na. Pero garo daraga lang na hilingon, may akin naman balan siyang saro. Kaya nagbisita ngunyan ang sakuyang paraan tabay ka to sa DCHN. 1981 pa yan. 81 up to 84. Si Luida, sabi niya, tanda mo ngayon Luida Viñas, ay nagkakawa sa isip ko, para kanta, ngayon mananggit sa Super Bulilit Show, si kasabay-sabay mo sa Edna Culyantes. Ayo, oo. Sa kaigwapan ng sarong, igwapan ng kato sa mga taga-gainsa sa kamaligan ng parakanta. Alfonso, iyo, igwapang saro si... yan. Iyon sa mga kagubay-gubay mo kayo ito. Pagkatapos ng mga lalaki. Glenda Estrella. Iyo. Pagkatapos ng mga lalaki si... iyo. Yung mga parakanta kang panahon. Ay, actualmente, baguan pa na ako announcer kayo ito sa DCHN, sa supermarket. Ay, marami na kapasyar niya si... ining si Luida Viñas akan nangganap pa lang ikamuning radyo si kaibanan mo may makuha na, may matao na sa indo. Halatalaton mo na lang. Salamat sa pagbisita mo digdi ha. Pero kung di ka nagpabisto di taka na matatandaan. Iyo, oo. Ay, salamat na lang sa pagpasyar mo digdi. Natandaan ko pa na may parantabi pa lang kung aki pa kang panahon, ngunyan uya na sa tubangan ko. Salamat. Okay. Sa tuwing oras ngunyan, na 10 minutos antes alas 11 nin pagkaaga, nakipapabot mo pala ako ning pakidumamay sa pamilya pong Basmayor sa pagtalikod sa kinaban kaining tugang mi sa profesyon, broadcaster, si Larry Basmayor. Ini naging politiko, naging vice mayor man kan Minalabak. Pero inot pa ni sa kuya sa radyo, kanday pa ko naglalaog sa radyo, ini magtugang na hil sa good Larry Basmayor, pigdadangog ko na yan. Natatandaan ko nga ni, siyempre si Hil baga, medyo bilog ang boses. Si Larry, medyo matiling-tiling. Pero ito pala, mas matuwa pala niya ako, ining si Hil Basmayor, matuwa siya kay Larry. Ngunyan pigiling ko ang post kan akin niyang si Nico. Ngunyan na aldaw pala ang ultimong garo ang pinagbibilaran dyan sa St. Peter sa Tabuco. Sa agang fit sa Otso, dadaron po siya duman sa siyang birthplace sa Salinggugon, Minalabak. Tayan ang request ka nabubuhay pa. Nadaron man siya duman sa Salinggugon, Minalabak. One day, sa agayan na fit sa Otso, tapag fit sa 9, abot fit sa 10, doang aldaw, ibabalik naman siya dyan sa St. Peter Chapel sa Tabuco, doang aldaw pang bibilaran. Ang lubong saya fit sa 11 sa Santo Niño Memorial Park. Yan. Sa mga kabisto po ni Larry Basmayor, kami po nagpapaabot man ni na Pakia Dumamay. Kapag nag-iisa't kasama ang gitara, basta't dumarating ang kanta, awiting maaari ring kumay kasama, tambol mo ay butas na lata. Sabayan ng sipol ng bawat pasada, huminga ng malalim at sabay ang buga. Kapag buo na't handa na ang lahat, sabay-sabay ang pasok sa bagsak ng paa. Heto na, heto na, heto na. Mahirap gumawa ng kantang makata, makulay na tugtugin at pananalita, at kapuna-puna na parang dambuhala, mga boses na nagpapababa. At meron din namang nagpapaboses bata,
mataas ang tono, tingingay mahaba. Binubulong sa hangin ang bawat salita. Kapag naririnig mo ay nakakatuwa. Eto na, eto na, eto na. Kailangan boses mo'y maganda, basta't may konting tonong madaling makanta. Kung medyo sintonado ay hayaan mo na. Ang nais lang ng tao ay ang konting saya. Ihanda ang tropa at tambol na lata. Kaskasin mo ng mabuti ang dalang gitara. Kapag bunat, handa na ang lahat. Huminga ka ng malalim at narito na. Ito na, ito na, ito na. Este tango que es burlón y compadrito, se a todos alas la ambición de mi suburbio. Con este tango nació el tango y como un grito salió del sólido barrio buscando el cielo. Con un extraño de un amor hecho cadencia que abrió camino sin más ley que su esperanza. Mezcla de rabia, de dolor, de fe, de ausencia, llorando en la inocencia de un ritmo juguetón. Por tu milagro de notas agoreras nacieron sin pensarlo las paicas y las grelas. Luna en los charcos, canjengue en las caderas y una ansia fiera en la manera de querer. Al evocarte, tango querido, siento que tiemblan las baldosas de un bailongo. Yo oigo el rezongo de mi pasado, hoy que no tengo más a mi madre. Siento que llega en puntapié para besarme cuando tu canto nace al son de un bandoneón. Siento que tiemblan las baldosas de un bailongo cuando tu canto nace al son de un bandoneón. I took a little trip to my hometown.
I only stopped just to look around. And as I walked along the thoroughfare, there was music playing everywhere. The music came from within my heart. How did it happen? How did it start? I only know that I fell in love. I guess the answer lies up above. Oh, what a feeling. My heart was reeling. The bells were ringing. The birds were singing. And so the music, it goes on and on, all through the night until the break of dawn. I hear a birdie up in a tree. I hear him sing this melody, and so he sings, ya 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 Oh, what a feeling. My heart was reeling. The bells were ringing. The birds were singing. And so the music, it goes on and on, all through the night until the break of dawn. And every evening when the sun goes down, I'm with my love in my hometown. And so I sing, ya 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 oh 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 ya ya. Ay may nagtik sa tuya na yaon niya sa may release kang train sa dyan sa sentro ka na si Pukot, si Ute. Aram mo nga papabert mantang kaput ko ngayaan sa kuyang radyo nagdadang nga sa imo. Nakatindog niya ko digdi sa may release kang PNR sa Sipukot, nagtuturo ang luha. Takan binayaan ko nga ining lugar na ini, yaon digdi ang sakayan ko pasiring sa Apad Ragay. Ay hali naman po ako sa abroad, may nag-star naman ko sa Manila, ang unya nakapuli man ko digdi sa Sipukot, sa Harong kan sa kuya Mrs. Sabi ko malakaw-lakaw ako diyan sa PNR sa mga skates. Kan may na pala ning biyay ning skates pasiring sa Apad, nagturuan sa kuyang luha. Sabi da ni Uti. Haloy na bagyan Uti na may naman talaga. Taigwa na baga ning Quirino Highway. Ano? Kan magkaigwa na ning Quirino Highway, napundo na yung mga biyay ning skates. Tayaw na sa giligan tinabon agyan, mag-pre-skates ka pa man na pwede ka na mag-jeep, pwede mag-trimobile, mag-motor. Gabos na mga destinasyon kato kang skates, ano, dyan sa Sipukot, Turagay, ay naagyan na ngunyan ng auto, kaya dahil naman ng skates na manaman magpaparabiyahe. Kaya yaon nga ako digdi papabert, tinatandaan ko kan ako nga sultero pa, digdi pa nga ako nag-agi bago ako nag-adventure pa Manila, sagkod na sumpungan ko ang misis kong taga Sipukot, nag-aagumang kami, nagpasaudi pa nga ako, nag-Oman, haloy, pagpuli ko nga digdi, pigilin ko nga mayo ng skates pasiring sa Apad. Kaya sa tiyan nga jeep ng lulunadan ko, nagtuturo ang luha ako, pero ang panira midigdi, manok na ginutaan, pambirahay. Matibay man si Ote. Ote Ferua. Si Judge Frunying Maristela, may special request ano, pero pang classic ano, ang hinaagad niya. Bert, patugtugaman daw ang Nocturne in E-flat. Ang aram ko kayan ang nagtugtog yan Nocturne in E-flat is siguro dapat kaniyo mantang pinapatugtog ni ang kinakakan mo malumuko na gulay tangkan tagaro malumuko na maray garo niya ako malumuko na natong ang sa imong panira Judge sa Frunying Maristela. No hockey are the ones who choose love, and if we
again in a world full of faces. So few ever find their places. In many cases, hearts have lost their way. Don't live in the past, dear, for you and me the die is cast, dear. But if love won't last, dear, we have the right to love again. Don't live in the past, dear, for you and me the die is cast, dear. But if love won't last, dear, we have the right to love. Gusto ko, okay ka. Sakit ng ulo, sakit ng katawan. I-biopatch mo na yan. At eto ang isa sa mga nakaramdam ng ginhawa sa paggamit ng biopatch. Ako po si Diosdado Alvarez, taga Peña, Francia, 50 years old. May arthritis dahil nakakaturog sa kulog pagbanggi. Kung ka magamit atong biopatch Foresap sa talampakan, nakaturog na ako asin mabiopatch Foresap presko sa bitis. Kaya kung ako sa Indo, mag-biopatch Foresap na kamo. Kaya ikaw, mag-biopatch ka na. Milestone Guarantee and Assurance Corporation, ini ang dating Yasco na bistado sa non-life insurance business. Arugan Performance Bond, Surety Bond, Contractors All Risk Insurance, Fire Insurance, Motor Car Insurance, Engineering Insurance, asin kadakol pang iba. Sa Naga City, ang Milestone Guarantee and Assurance Corporation makukuha sa ground floor kan Ramada Centrum, Elias Angeles Street, Naga City. Asin sa ground floor kan Prieto Building, Panganiban Drive, Naga City. Hanapon lang si Mr. Jun San Juan, cellphone number 0916-6749613. Ngunya na panahon ng pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message. Kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery, kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C, may laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Catherine here. Umaapela ako sa inyo to wash your hands with Lifebuoy or any soap for at least 20 seconds. Mag-mask at mag-social distancing ng at least 1 meter. Ang proteksyon ng bawat isa ay nasa kamay natin. Lifebuoy, naghugas ka na ba ng kamay? Wash hands regularly with new Lifebuoy now in the Philippines.
Kalidad na car tires at car batteries ng iyong sasakyan. Aba, solve na ang iyong problema. Sagot ka ng Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading, garantisado ang serbisyo sa presyong abot kaya. Mapapawaw kang talaga, kaya tara na, subukan na ang Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading, Redelgon Tire Trading, sa serbisyo at presyong panalo ka. Riddlegon Tire Trading, managed by Paulo Gonzaga, with following satellite branches: 1 RPJ Tires and Auto Supply, Vincent's Avenue, Log-On Diet, Camarines Norte; JFTP Tire Supply, Barangay Binatayan, Diversion Road, Taragalbay; and John Ray Tire Supply, Diversion Road, Triangulo, Naga City, owned by Renato Gonzaga. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bert de los Martires sa Alkalde sa Kusina. Ang sa tuwing oras sa 11 minutos, makagi pong alas 11, ang oras sa tudyan kang Cabral, Bicolandia, Supermart, DMSQ, original na Master Square, ang CBS Quick Save, CBS Convenience Store, CBS CBS Express, sinaman ang Sibros, asinman ang Estabilo Lending Corporation. Sabi ni Maria Salvador, tabi ni pakipatugtugaman tabi ang have a good time, salamat. Maria Salvador, taga dyan ini sa Sabang, garon nag-jogging ini kasubago dyan sa Cathedral. Siriman si former Kapitana Mayit Abukar, my love will see you through. Sa iyang pinagagad, nagluluto siya ng fried chicken. Masira mo niyan, Yan na fried chicken na yan, inot kong pinag-araan yan kami mga aki pa, elementary. Na nakikiani kami kay Tunin Paroy sa uma ni Colonel Fernandez, ining Fernandez compound sa Santa Cruz. Siya taga Mindanao, taga Manila, dating opisyal ng army itong First World War. Kan magretiro siya, nagkagsaning may umasya digding na bakal sa Naga, nagkagsaning garo kubo-kubo, yan bagang kamarin, na dumang pinagigirnik si Paroy, igo siya ng marin na kwarto. Sabi ko niya ako, garo ang kwarto niya, garo gibo lang sa tiritiklad. Pero niya ako, sabi ko doon sa ama mi, ang kinakakanya ako, pero misa ng prinitos na manok. Kita baga niya ako, bira makakakaning prinitos na manok. Ay iyan nga, una mo ngayon kaya, nag-i-restar lang sa kamarin, una mo pobre. Pero iyan nga, milyonaryo, dating pamayon ng Philippine Army, kang panahon. Ano niya ako tayo ang siligdi sa bukid, dakat ang Santa Cruz, garo pa lang yung bukid. Ay gusto niya man mag-istar sa bukid. Pero ang pigilin ko sa lamisa, mga prinitos na manok. Ay siyempre nga, takanakul atama na manok. Kaya garo niya ako magayon, kung kamo ma-retire na palan, lalong-lalo na kung may trabaho naman ang mga aki mo, garo magayon sa pagre-retire, igwa ka mo ning badang. Itong garo nasa medyo fuerang lugar, na napapalibutan ka mo, sige sa nang turuk-tuka dyan ng manok. Dahil mo babaw kung sige lang turuk-tuka kayan. Igwa ka ning tangkal para sa origan, may iwas kang paroyan, may mga gulayan, prutas, igwa ka pa nin alalay na nagluluto sa imo. Pagkatapos, ang sa imong kamarin, ang sa imong turugan, wala to lusot ang luros, na napapalibutan kanin uma. May pagkakan mo, may mga kaulay-ulay kang mga amigong para uma. Lalo-lalo na pag nagmimirindal na ning kamuti, sa mga puwerang lugar baga, pag naglabo na ning kamuti, o ilabo na daw dyan ng sarong kaldirong kamuti. Itong inaswang, itong medyo violet. Pagkatapos ikaman nga Gloria magkudkud ka ninyog. Ikaman nga tunyo, magbakal ka ng yang brown asukar. Tayan nga kinudkud na nyog, kakagananta ng asukar. Diyan tay dudut-dut ang linabunan na kamuti. O ikaman nga Mario, maggaga ka ng ining robusta. Aramon robusta.
Hindi po, ano yan? Yun yan si Barako. Barakong kape, gagaan na yan ta makarapi-kapi kita sa tiyan. Pero sa ngunyan na panguto, prinitos na manok, o bagaman sabi ni Uti dyan sa Sipokot, ginutaan na manok. Ay, managom, ano? Ginutaan na manok na iguaning patatas, saka carrots. Yan. Pagritman po si Archie and ang may gusto na paraluto digdi sa Milaor, MPS, ang MPS, Municipal Police Station. May gusto na paraluto yan, nagigiris ng kangkong ihahalo sa bangos na sinigang. Yan. Ini pati mga taga Milaor Municipal Police. Tagahanga na maray ni Bitsay. Kumusta na da si Bitsay? Kaya kung nagantabay ka Bitsay, kumusta ka na da? Ang Bitsay po, presidente yan kang kuyan, kapisanan ng mga Cinderella sa maugmang lugar, na ang pinaka-latest na pinag-post ninda, itong tungkol sa members nindang garo mapabarakuna. ang pinaka natatandaan ko pagbago ka maglaog dyan sa grupo ninda kay dumay pa ning pandemya ang requirements ninda kanto buwilo pa ang mga tao maghiriro maski magsaing ka ngunyan medyo likay kita nagdadagdagan na virus ay kay tudang panahon bago ka maglaog dyan sa kapisanan ng mga Cinderella sa magmang lugar dapat mamaster mo ang pagsakay sa escalator sa SM. Dati-dati da sa A-Mall, kaya lang pagpapararanggutan na da sinda, kuminsan nga ni da, sa A-Mall, ang nag-andar lang si paitaas, si pababa, pigo off, grabe sa kuryente. Ito bagang pakasakat mo, pagbabalik mo, may mga binitbitan ka ng pinamarakal, ano ni, tali na nagiro, sir, nagtitipid po kami sa kuryente, sir, ang pinapandar lang, paitaas ta, dipisil baga pagsakat. Ang pababa po, bala naman po ang tabay nindo magralakaw dyan. Grabe yan ay. Minsan nakakasumpong ako dyan sa A-Mall. Ang paitaas, nagdadalagan si escalator, purti. Di nakangirit-ngirit man ko. Bakal na ko may kakanan pati dyan. Yan dyan ang food court. Purti man ang kakan-kakan ko. Ay niya ko yun mababa naman ko. Pagpababa ko, ano ni? Di ba nagiro ni? Dahil sir, tipid sa kuryente sir, yan ang paitaas pinapaandar ang kuryente sir, grabe na. Iyo, paano ni? Lakaw na lang sir pababa, luay-luay lang. Ngayon, ralakawang pababa. Samantalang sa SM-an, ang escalator, tudo pataas pababa, siging andar. Kaya sabi kang kapisan ng mga Cinderella sa magmang lugar, ang initiation tangya, gigibuon tanang niya sa SM, taduman nga sigang andar pa itaas pababa. Ang sistema niya mabali sa grupo na babae na malaog sa miyembro, pag ikang niya de dyan nalula, de ka nag-aralangan pagsangkay, ito mga masakay ka pa sana, saka de kang nagsasara sa lingoy, pasado ka. Itong garo tuudan, itong pagsakay mo, patagoy-tagoy ka pa lang. Pero ngaya, kung paitaas lang escalator, pasirin sa may food court, pag nailing ka ngaya, nibitsay na laglukso, ito bagang garo mapundo, siyempre, pasirin ka na sa salog, patag na. Ay, ang iba kaya naglulukso, tatakot. Pag naglukso ka nga, fail ka nga, papautrong ka, di ka makakapasar. Dapat nga, pag nagsakay ka sa escalator, itong garo ka taga-Amerika, sanay-sanay ka, pwede ka na makalaog sa kapisanan ng mga Cinderella sa maugmang lugar. Imagine me and you, I do. I think about you day and night. It's only right to think about the girl you love and hold her tight. So happy together. If I should call you up, invest a dime, and you say you belong to me, lose my mind. Imagine how the world could be so very fine, so happy together. No matter how they toss the dice, it had to be. The only one for me is you, and you for me.
so happy together. I can't see me loving nobody but you for all my life. When you're with me, baby, the skies will be blue for all my life. Me and you and me, no matter how they toss the dice, it had to be. The only one for me is you, and you for me, so happy together. How they toss the dice, it had to be. The only one for me is you, and you for me, so happy together. So happy together. And how is the weather? So happy together. We're happy together. So happy together. Nagdadango pala ng sahuyang ng amigang si Liza. Ang pangalan niya pala Maria Elisa Pilauza. Ampun ko kaya sa iya, Lisa lang ang mga friends me. Siya pala Maria Elisa Pilauza. Mga dating Flores, Flores. Kumusta na lang kamo? Yaw kamo dyan sa kuyan, Kararayan. Nagantabi da sindango niya si Lisa, si Maria Elisa Pilauza. Yan. Si Bik Bik, hermana mo, kumusta mo na lang ko kay Bik Bik, kunyao na siya.
Naguraram ko sa abroad yan nag-star. Sa iba pang mga nag-text sa tuya, may nagagad man, may love will see you through, si Kap Mayet Bukhar, Sir Bert Maricus Mantabi ning I Don't Like to Sleep Alone by Paul Anka. Asin may nagagad maning kantang Have a Good Time, si Maria Salvador. Sir man dyan sa Shara Store, nagantabay man, sabi niya, pakiplay man nga si tatay umuwi ng Lupaypay sa Shara Store. Sa Kuya Ma'am, pinapabutan maning magmang pagantabi dyan sa Karumatig, Carolina. Ay, kumusta na lang kamo dyan? Garo happy dyan magparapapresko sa swimming pool. Birthday pa lang kang apo kan sa Kuyang Tugang. Ay, malilingawang ko pa, si Aba. Si mama niya pati nagtugon. Happy third birthday kan sa muyang apo niyo kan sa Kuyang Tugang. Si padangat miyan, si Aviana Irene Flores. Pagkatapos ang apo dyan, Aba, ikatulong taon na. Medyo piripil yan palaban pag sinusubang ko nga nakudutulos. Kudutong katulos, patamaan katulos kaniyo. Kaya happy birthday na lang, third birthday ni Aviana Irene Flores. Inapod ming Aba, ay kagayungan cute. Pasalamatan kumampalan ang tugang kong si Kagawad Jim Beam sa messenger, pinatamaan ko niya, kuubos na si vitamin ko yan ko. Vitamin D, yan, calcium naubos na niya ako. Siya kaya iguaning nagsusupply sa haling Hawaii, itong si Kuya, si Mamat. Nagpaparpadaraning vitamins. Sa kadakulan na nabubuksan sa iba. Pinadaran ako niya ng Kuya ng vitamins D. Nasarado pa, itong silyado pa, pero madali nang sa July ang expiration. Although yan man, may perambulan pa man yan pwede. Kaya salamat na lang kaya Jim Beam, pigpadaran kita ng Kuyan ng vitamins. Ako nga nagirumduman ko, pasalabatan ko si Kuyan, Gamil Hana, duman sa San Diego, California. Takan magpadara siya ng balikbayan box sa pamilya niya. Pinaipitan ako ng vitamins, mga B-complex. Kaya salamat kay Gamil Hana dyan sa San Diego, California, na nagirumduman kita, na padaran kita ng vitamins. Taligdi nga sa Amerika, kadakul vitamins. Kadarkula pati kang gaganan. Yung ba gano? Kadakla na pasalubong hali sa Amerika, mga vitamins ta. Rinibo ang laog. Samantalang digdi, patingi-tingi ka kung magbakal sa butika. Si Shelo Kadag Viray, pinapabutan ko maning good morning sa kong amiga Shelo Kadag Viray.
gave you all I had. So there is nothing left. I may be wrong, but I better go now. Oh no, I've been away too long. Now I just can't go on. I've been away too. I've been away too long. No, I can't be so strong. I've been away too long. La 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 la. I've been away too Okay FM! Gusto ko, okay ka. Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rise Coffee. Toti ng Ragay. 37 years old. Sir Dix ay laging manalas po aking dibdib. Tapos hindi po ako makatulog po ng maayos. At saka po, yung bananakit po na aking balakang. Halos hindi po ako kasama-sama. Ano po, makatayo, pagka nakaupo. Siguro po, mga kulang-kulang po 1 year po. Ang laro na sa pong bananakit. Ay tagang pagtik po taga Sir Dix agad po ng Rise Coffee. 4 na po lang po, naranasan po agad. Pag yun na po tagang gumagalit po ang aking mga naramdaman. Baka nagsasabi yung mga tagapakinig natin, mga bayaran niya na mga tumatawag, binabayaran daw po kayo. Ay, hindi po sir. Kahit po sir ako ay makakapagpatuloy po na ang Rise Coffee gusto po doon ay nakakapagpatuloy po ng mga karamdaman. Para sa tunay na kagalingan, mag-Rise Coffee Mix na. Uminom ka rin lang ng ordinaryong synthetic na kape, dito ka na sa tunay na herbal at magaling. Rise Herbal Coffee Mix. Ang kapeng healthy. Mula na naman sa Rise Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling. Rise Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rise Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rise Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rise Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Babareta, wais at mura, surf Babareta, ang wais choice. Wais sa linis, wais sa presyo, wais bango ang labada mo. Surf Bareta, mami ang kapartner mo, laban sa mundong ito. Labadami, labadan na yan with Surf Bar Blossom Fresh. Nakakaputi, mabula at mabango sa wais na presyo. Babareta, surf Babareta, ang wais choice. Lemex na! Kawawang batay, lumo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kumpleto ang paninda, wala nang hahanapin pa.
May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo, may asenso pa. Cabral di Culandia Supermart. Ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral di Culandia Supermart. Wala nang ibang presyong mas bababa pa. Catherine here. Umaapela ako sa inyo to wash your hands with Lifebuoy or any soap for at least 20 seconds. Mag-mask at mag-social distancing ng at least 1 meter. Ang proteksyon ng bawat isa ay nasa kamay natin. Lifebuoy, naghugas ka na ba ng kamay? Wash hands regularly with new Lifebuoy now in the Philippines. Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Kayo po, hindi niyo po sa malinaw sa libanan. Kukuha po na nagtatasa rin po ang ang lugo ko, high blood po ako. Sumasakit ang bato ko, saka nahihilo po ako. Itong rayuma ko, ang tuhod ko, sumasakit po, saka itong balakang ko. Pero alam mo po, Sir James, ngayon nakainom na ako, nawala na po yung nararamdaman kong sakit ng balakang ko po. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bert de los Martires sa Alcalde sa Kusina. Oras niya doon niya na 37, makagi po ang alas 11 ni na pag-aga sa Alcalde sa Kusina. Kulibat ko palan ang Pilipinas sa problema palangan Pilipinas tungkol sa COVID-19. Yun nagaro ang pigpaparataram na po bagang FETSA 2022. Garong nagtutubod pa sa tuyang gobyerno na day pa matatapos ang COVID-19 ngunya na 2021. Ninhuli po sa pagka-dipisil na makakuha ng tambak na supply ni na bakuna. Ay day mo naman pangalasan yan, ta siyempre man ang Pilipinas pobre. Ang priority mga bakuna, si nasyon na nagigibo ng bakuna, arukan Amerika. Daros pa sana duman mapapano na, matatapos na garo duman na mabakunan ang gabos na Amerikano. In fact, nag-normalize na ang activity duman. Itong igwanan ni mga grupong din na nagsusulot ng face mask, nagdadarala na ng basketball, nagdadarala na ng concert na pinilang magdurukutan. Dahil pag nabakuna na kaya ang kadaklan ng mga tao, ay balik normal na. Ay digdi sa Pilipinas, mayo pa. Digdi nga ni sanaga, nagkakasiribot pa. Pag disponer ng mga kwarto ng katre na isolation, ta nagdadagdag na naman ang virus. Dahil daw niya ako, araw mo bagang niya nagbabago ang klima. Pagali sa grabing init, nagtataga uran-uran. Kung natatanda nindo kan mga nakaaging aldaw kan mapaning pandemic, na pag ang mga aki, pag biglang uran, biglang init, may sipon, may kalintura, pag dinara mo sa doktor, ang sasabihin ka doktor, uso po yan ngunyan, kadakul ngunyan ang tinatamaning kalintura, kadakul po ngunyan ang nag-aarabo, kadakul ngunyan malalanit ang halanuhan, kadakul ngunyan ang sakitan magangos, tako nag-aratakin, asmata nagbabago po ang klima. Doon niya ako iyon ang nangyayari ngunyan. Kailang ngunyan kayang panahon, pag ika nagkarkalintura, nag-abo-abo, ay positive ka ngaya, isolate ka ngaya, madadagdag ka naman sa score. Nadagdaga na naman nga kasudma ang may positive sa naga. Daw niya ako si ordinaryo manakalintura yan. Dara ka nagbabagong klima ni na panahon. I'll be loving you always, with a love that's true, always. And when the things you've planned need a helping hand, I will understand always. Days may not be fair always. That's when I'll be there always. Not for just an hour, and not for just a day, not for just a year, but always.
not be fair always. That's when I'll be there always. Not for just an hour, not for just a day, not for just a year, but always. praying for rain in California, so the grapes can grow and they can make more wine. And I'm sitting in a honky in Chicago with a broken heart and a woman on my mind. I matched the man behind the bar for the jukebox, and the music takes me back to Tennessee. And they ask, who's the fool in the corner crying? I say, a little old wine drinker of me. I came here last week from down in Nashville, 'cause my baby left for Florida on a train. I thought I'd get a job and just forget her, but in Chicago a broken heart is still the same. I matched the man behind the bar for the jukebox, and the music takes me back to Tennessee. When they ask who's the fool in the corner crying, I say, a little old wine drinker of me. I say, a little old wine drinker of me. When I was a little bitty baby, my mama would rock me in the cradle in them old cotton fields back home. When I was a little bitty baby, my mama would rock me in the cradle in them old cotton fields back home. Oh, when them cotton balls get rotten, you can't pick very much cotton in them old cotton fields back home.
Sabi ni Tess Gomez Gallardo, magagaya ng pinapatugtog mo sa Rodigdi, nagtuturo ng luwa at pungaw sa tugang niyang si Franz Bars na yaon sa Germany. Iyan da si Manay Ditay, an matuang tugang ni Franz na tagalibuton. Pabati mga kinits and Daisy Piñera na pirmi nakatune in sa imo, Urual daw. Salamat na lang sa imo, Tess Gomez Gallardo. Ay pasalamatan ko man sa kuyang amigang si Virgie Medrano, kang Medrano sa kitchenette. Tabas naman ako maghapit dyan ta nagtutukaw-tukaw, luluwagan ako kayo ng pagkainit-init na sabaw ng baka. Subagwani, dikit pang mapasok si nguso ko ay. Sabi, luluwayan nga ito mainitong pa yan. Dumanda sa Amerika, ini istoryaman lang nga niyo na Irvin, ay tayo, palibasa nag-star sa Amerika. Dumanda, halimbawa sa sarong restaurant. Ay, ikang kumakag kang yan ng restaurant niya duman. Halimbawa, Pilipino ka o Bicolano, nakaisip kang yan magkagduman ng luglugan o bagamang kinalasan, ay adalan mo ngayong maray ang lace sa Amerika. Halimbawa ngayon may nag-order nga sa imo ng luglug baga nga o kinalas o bagaman kape. Ay kita bagang mga Bicolano ang gusto ta kung sabaw dapat mainiton, kung kape dapat mainiton. Ako nga gusto ko pag sabaw mainiton, pag kape mainit, di papaliputon ko na lang kisamang itong maimbong. Aboy ay may data magigop ning sabaw na maimbong o kaping maimbong, gusto ko mainit. Ang mga Amerikano da iba, halimbawa kinaganan mo ning mainit, ang paguna mo nga maugma. Pag naghigop nga yan saka napaso nga yan dila ken unguso ano, rematika, kakasuwang ka, ay grabe ang bayaran mo. Tadumampalan, igwalang ning garo temperatura yan, kung pira lang ang lipot niya o ang init. Inya ako nag-route naman kan, kundi baka magiginibot yan ang lininda, masunod ka. Samantalang digdi niya ako, gusto ko ang luglug mo mainit, ang kinalas mainit. Tapag malipot, uy, balikan daw yan duman sa kasurula, inita daw yan. Kaya subago. Tinawan ako ning sabaw ni Virgie, ay napaso-paso ako ay mainit ay. Pero di ko nagkaso, tayaon kita digdi sa naga. Sa Amerika da palan, pag napaso-paso ka, ay pwede ka daring sa ngatan nin kaso. Someone told me long ago there's a calm before the storm. I know it's been coming for some time. When it
just to look in your eyes again, just to lay in your arms, just to be the first one, always there for you, just to live in your laughter, just to sing in your heart, just to be every one of your dreams come true, just to sit by your window, just to touch in the night, just to offer a prayer each day for you, just to long for your kisses, just to dream of your sighs, just to know that I'd give my life for you. For you, all the rest of my life. For you, all the best of my life. For you alone, only for you. Just to wake up each morning, just to you by my side, just to know that you're never really far away, just a reason for living, just to say I adore, just to know that you're here in my heart to stay. For you, all the rest of my life. For you, all the best of my life. For